Yan, live po tayo ngayon para dun sa mga paangat portion natin. Kumusta? Kumusta? Yan, wala pang nanonood sa akin. Sa ngayon, tayo ay magpapaangat portion. Ayan. Paangat, paangat, paangat. Kumustahan at paangat. Kumusta kayo dyan? Philippine time. Ano bang oras ngayon? O, alas 6:23 ng hapon. Kumusta po kayong lahat dyan sa kasalukuyan po na sa Pinas nami? Ayan, dun sa aking mga kawaray. Kawaray. Waray, upay. Ayan, kumusta kayo dyan? Pasensya na. After quarantine, nang makauwi ako, ngayon lang ako nag-live. Ayan, kumusta kayong lahat? Kumusta naman dyan sa aking 1,000,000 na nanonood? Yung mga paangat portion daw, ano lang daw dyan sa baba. Ayan po mga kawaray, nandito na po ako sa Pinas para po dun sa aking mga subscriber na nanonood ngayon. Kumusta po kayo? Ayan, kumusta ka mulida sa mga waray-waray? Kumustahan? Ganda ngayon ng panahon, umulan kanina. Umulan, pero hindi masyadong malakas. Tamang-tama lang na nadiligan yung dry na lupa. Yung ating mga kapatid dyan, ano naman ang mga pinagagagawa nyo? Doon pala dun sa mga nagtatanong sa akin paano ako nakakuha ng Bureau of Quarantine Certificate. Ayan. I-comment ko na doon below, dun sa aking post kanina, yung link kung saan kayo doon mag-o-open, tapos nanghihingi ng username at saka password. Doon nyo na lang hingin sa mga reception ng bawat hotel kung saan kayo naka-quarantine. Ayan. Pag lumabas na po yung result ng swab test ninyo, ayan, doon saka kayo kukuha ng quarantine certificate. Ayan, BOQ kung tawagin nila. BOQ, Bureau of Quarantine. Ayan, certificate na binibigay kasi hindi ka makakalabas ng hotel nang wala ka nun. Hindi sapat na requirements yung swab test result mo. O yan, dapat negative ka plus yung BOQ certificate, kailangan nila yun. Bawat hotel yata meron silang sariling username at saka password, kasi yun ang ginawa sa akin eh. Kasi parang hindi gumagana ngayon yung link ng BOQ certificate kung paano kumuha. So, yun yung binigay nilang link ng hotel. Yun, tapos nagbigay sila ng username. Yun yung doon ako nakakuha. Kaya sa maraming nag-comment doon sa before na upload na video. Ayan, napaka-klaro, ando na naka-comment sa sa video na 'yan. Ayan. Hello naman, kaway-kaway naman dyan yung mga nanonood. Taong bahay tayo ngayon. Ayan. Relaxing tayo. Kakauwi lang sa Pinas. Yan, sa wakas. Diba? Tagal-tagal sa Dubai, nakauwi na ng Pinas.
Doon pala sa mga YouTuber na gustong mag-collab sa akin, hindi ko pa kayo mare-response kasi nga mahirap ngayon ang panahon, lalo na yung pagbiyahe-biyahe, yung mga pandemic pa. So, intay-intay lang tayo na pag umayos na ang pagkakataon or sitwasyon. Makakapag-collab din tayo. Ayan, lalo na dun sa mga waray na YouTuber, ayan. May nagre-request na makipag-collab sa akin, ayan. Oh, wait lang tayo pag na, okay nang lahat. Shoutout na nga pala dun sa mga friendship ko sa Dubai. Ayan, yung aking mga colleague. Si Miss Dalia Estrada, hello. Ayan. Na-shoutout na kita. And Franklin Camero, Mr. Fernando, ayan. At saka si Rakesh. And Mr. Shushant and Romel, ayan. Hello sa inyong lahat dyan. Nananaba ako. Laki-laki ng braso. Laki-laki ng braso. Hiyang sa Pinas. Ayan, ang gugulo ang asawa ko. Ayan, sumasabat sa usapan. Hello daw dun sa mga... Ay, dun pala sa mga taga Bicol pala. Ayan. Kumusta kayo dyan sa Busak? Ayan, dun sa mga nanonood sa akin ngayon. Sino ba? Ayan, si Miss or Mrs. Elsie Mallorca. Hello. Mrs. Luga. Mrs. Luga daw. Pasaway. Ikalungkutan yung aking Ayan, nagluluto siya. Nagluluto ang aking mister ng masarap na ulam. Ayan. Para pagkatapos mag-live, kakain na kami. Kain na. Hello there. Hello, kumusta? Nga. Mukhang lumalapad lalo ang mukha ko Pag nagtagal pa ako dito sa Pinas. Ayan. Sa kakakain. Kakakain, lalong mananaba, lalong lalaki ang braso. Fairness, bata-bata. Wala naman lang nagko-comment dyan. Hello. Sino ang nanonood sa akin ngayon? Kumusta? Comment mo kayo. Kumusta? Hindi pa ako nagpapagames ngayon, wala pa. Kasi bisi-bisihan pa. Pag hindi na busy, ayan. Magpa-games tayo, magpakulo. Ayan po mga kapatid. Hello, paki-comment na lang sa baba yung mga nagpapaangat dyan. Hello kay Precious. Ayan, hello pala dyan sa mga yung kaibigan kong mag-asawa. Ayan. Black Sago and Precious, Madam. Hello. Precious. Regards daw si kuya mo. Ayan, nanggugulo si kuya mo. How are you, Precious? Ayan, Black Sago. Miss you na. Black Sago and Miss Precious. Kumusta? Di ka nga, Han. Mamakita ka. Di na. Masyadong mahihain yung asawa ko. Ayaw niyo humarap sa camera. Nahihiya daw siya. Yan, nahihiya. Oh. Ba't ka nahihiya? Wala namang hiya. Oh. Dapat, hindi na daw uso yung hiya-hiya na yan. May nag-comment ba?
Ha? Wala. Wala naman Wala pala, pa wala yan. naman nanonood. Oh. Hello, hello, hello. Kanina may nanonood. Ngayon wala. Babalik yan. 16 minutes na eh. 10 minutes pa sana. Oh. 10 minutes? 10. 10. Akala ko 16. Dapat matagal. Mga 20 minutes. Ayan po. Bukas po, magla-live kami, kakanta yung asawa ko. Well, di nga. Nagulat siya eh. Nga, di nga. Madilim na sa labas, oh, ayan. Madilim na sa labas. Friend mo ba si Juan? Si Precious? Alangan. Hi, Precious! So precious. Ay, Si is Black ko- Sagu. Isko. Yung YouTube channel nila, Black Sagu. Eh, isko alang nun po eh. Yan. Isko daw. Isko. Ayan po mga kapatid. Hindi natin pahabain ang ating Ang ating huntahan. huntahan, tsikahan, ating paangat portion. Siguro wala pang nakakauwi ng bahay. Ayan, 1 million lang yung nanood sa akin. Sino silang? Hindi ko alam. 1 million. Ayan, thank you naman dun sa nanood sa akin. Ayan po, tatapusin ko ng aking pagla-live. Ayan. Bye-bye na po. Bye. Ayan. Bye. Ayan, meron bumalik. Bumalik yung 1 million na nanonood sa akin. Ayan, mga kapatid. Dahil mukhang matatapos na yung niluluto ng asawa ko at kakain na kami. Kakain na kaming dalawa. Nangangamoy na eh. Nangangamoy na. Yan mo sa'yo. Ayan po. Bye-bye na. Sa uulitin po. God bless. Ano nangyari? Black and viewer. Ay, ayan, may nag-comment o. Saan ka sa Waray? Ay, Burungan po kami. Taga Burungan. Kung nakita kanina nag-comment siya. Raul Tubis, ayan. Raul Tubis, ayan. Taga Burungan kami. Burungan. Burungan Samar, ayan. Bicol man po. Ayan po. Thank you. Thank you for watching. God bless. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah.